bike. Bibili po ngayong araw. Dito tayo ngayon sa Gajong Market Station, Line 2. Ayan po yung bibili. Ayan po yung bibili ng bike. Yan, bibili ng BMW bike. Nagmamaliki ako. Oo, malapit lang sa palengke. Oo, ayun palengke, malapit lang. Malapit lang po kami sa palengke. Ayan, doon lang yung palengke. Sa likod ng blue.